What's up mga kol? And for today's video mga kol, pag-uusapan natin ito mga kol. Nakabili tayo ng air filter mga kol sa Shopee. So lalagay ko sa inyo yung link yung gusto magbibili ng air filter. So ngayon mga kol, i-replace natin yung air filter natin kasi in our previous video is maintenance tayo ng sasakyan natin. So yun nga, kailangan palitan yung air filter. So ngayon mga kol, magpapalit tayo ng air filter. So try natin magpalit ng air filter mga kol, DIY no. So actually madali lang siyang palitan mga kol, no. So ito yung nabili natin na air filter mga kol sa GW. Ayan, may nakalagay na Transformer DA64. So para dito talaga yan. So ito na siya mga kol. So yan mga kol, bagong bago siya mga kol, di ba? Yan. So ngayon papalitan natin yung ano natin sa ilalim. So ito na yun siya mga kol, ito yung lagayan ng air filter. So i-ano mo lang yung i-unlock mo yung mga lock niya dito sa gilid. Yan. Pa. Yan. Ito. Ayun, so ito tatanggalin natin. So ganito nakadumi yung ano natin mga kol. Ayan, so kailangan talaga siyang palitan. So ayun, para makita din natin kung lumalabas pa talaga yung oil, kasi may oil talaga dito mga kol. So feeling ko hindi naman siguro to, kasi ito yung last na ano natin eh. So yan siya. Yan. So tingnan natin kung may namumuong oil. Mayroon talaga namumuong oil. So kailangan na natin ng bumili talaga ng oil catcher nito mga kol, kasi may nakita tayong oil, no. So ayan. So yan. So pupunasan natin yung nakikita natin oil dito mga kol. Yan, pupunasan. Pero hindi naman siya ano siya, parang ano siya, exhaust oil lang siya. So ang ano ko nito mga kol, kaya siguro nag-aano na siya ng oil dahil hindi na siguro makapasok yung hangin niya. Kasi nga yung air filter natin masyadong ano na, madumi na siguro. Ganun siguro mga kol. So anyway, observe natin to mga kol, mga 2 days siguro. Titingnan natin, i-check natin ulit kung ano pa ba siya. May residual ng oil, residual pa siya. Diyan natin mag-decide tayo na palagyan na oil catcher. So ayan. So itong nabili natin na oil filter mga kol, medyo maluwag yung rubber niya. So gagawin natin, ang gagamitin natin na rubber is yung luma, yun dito. Kaya medyo ano pa siya, dito.
Pero okay na lang siguro yung ano. Okay naman siguro to. So, try na lang natin tumakot. So, yan. Yan mga kol, ipapalit na natin ito mga kol. Yan. Yan. So. Yan. Hindi pa naman siya. Mas maganda yung rubber na ano, yung luma makol kaysa yung bago. So papalitan na lang natin, no? So ito yan. Okay. So before that, linisin natin yung ilalim kasi may mga nakikita tayong mga alikabok. Actually gusto kong tanggalin mga kol, baka matanggal ito. So gusto ko linisin yung ano itong box ng air filter para malinisan natin kasi masyado siyang madumi. So, ayan na mga kol. Lalagay na natin. So, yun. So, yun mga kol. Doon, ang puti-puti pa na ano natin, no? So yan. So close na natin. Yan. Yan. So okay. So ito yung luma. So tingnan na naman mga kolo. Grabe ang itim naman ito. So siguro yan. So kailangan talaga siyang palitan, no? So yun mga kol, kung gusto niyo mag-order ng air filter, order lang kayo sa Shopee. Lagay ko lang yung link, no? Or search nyo lang sa Shopee, meron nun sa Shopee, maraming ano dun. Lagay ko lang yung ano, yung pangalan ng store kung gusto niyo mag-order ng mga DA64 na mga parts, no? Marami sila dun sa Shopee. So yun lang mga call, and bye bye. Grabe makabox, ha? Ay.